Saan? Marley. Ah. Ay, umalma ako. Shout out, shout out. Tigil ako. Mga maka-Oragon, shout out. Ayan, pasok mga ka-Oragon. Dito kami ngayon sa ano, sa ilalim ng truck. Kasi dito lang malamig sa ilalim. Kami ang pinilalabas yung kriminal. Para magtak ng mga kalamuhan nyo. Oo, inaamin ko. Naging bahagi ako ng samahan. Pero may namumuno na mas makapangyarihan Ano yan, Fernando po? at mahirap sa gumawa. Punta na. Robin. Ayan, bili na po kayo na ano, Barquillos. Barquillos cheese. Ayan, yung inuupuan lang namin tong ano, mga pagkain dito. Ano na to, Biho. Bad order. Bali, ano na to, pabalik na to ng planta. Ano expiration na yun do? Ano expiration? Ha? Ayun o. 9, ay 8 51. Matagal na pala yan. Pala nakarotate na. Ito na nakarotate. Isa nakarotate. Tamaan si Rabon. Pala pag ano, hindi siya nakarotate. Si ano yan? Si Bina? Binalukan. Bina Morales? Binalukan. Mga sinaunang ano, pelikula. Shout out sa ano, home viewers. Tayo nga sa ilalim ng truck kasi dito lang malamig-lamig. Inigan nyo lang yung pagkain mo. Kuha ka na ano? Kuha ka ng cornic? Kuha tayo cornic. Kuha tayo makukot-kot sa loob. Meron tayong mga kukot-kot dito yan. Yan natin expiration. July 2023. Ano pa yung pwede pa. Ito. Expiration niya. 2024 pa to. Yan o. 2024. Yan o. Yan o. Corn beets mix. Yan. Sarap. Masarap tingnan. Pero masarap talaga to. Pulutan. Buksan natin. Bubuksan natin. Shout out sana mga viewers. Babawasan ko lang ng konti kasi hindi ko naman maubos to. Ang dami nito. Laki. So ano na kasi ito? BO. Pero pwede pa siyang kainin kahit BO na. Kasi ano pang expiration niya eh. 2024 pa. January. Kainin natin. Kung hindi natin maubos, balik natin doon sa karton. Ano? Tira do. Tira do. Tira. Cornic. Yo.
Halo-halo. Bung ada ka Joma daw, bung Ha? Ayan bang. Ini mah bunga Huwag na yung biyahe sabihin na. Grabe ka bilang. Gamitin dapat yata yung trap mo ngayon eh. Ha? Gamitin yata yung sa building siya. Hindi. Dan, 749. Oo. Wala kayong biyahe. Ano yun? PX yan. Malapit lang yan sa bila na yan. Ayun kasi. Bumaya niya bad. Ewan ko. Mas yung bad naman madalas doon. Marketing kasi yan. Diyan lang yung Santiago yan. Marketing. Puro Santiago lang yun eh. Hindi ba Ultramega? Hindi. Hindi. Ang marketing. Oo. Mga tindahan tapos supermarket doon na second floor. Patay na. Ayaw ko. Ako lang rider doon. Marketing nga kami nung sa ano. Sa may bahay siya iha. Putang ina na yan. Sabi niya ano. Ni Julius. Ay, Oh, Ano yan? pwede, pamili doon na. Panghalongkat ka doon. Ha? parang nga ito nalas. Wala ka na halas doon pa. Di kayo. Rambo ng kon. Yan yun. 13 pa. Ito. Drama ini dia. Tsaka kinahon nga ako. Tiyo. Dira. Oo, oo. Busin mo yan. Ito. Busin mo. Ako yata ito eh. Nine. September 9 pa oh. Ako pa lang ngayon eh. May extension ba naman yan? Kung titintuin na no? Nag-expire na. Oh, alam ba? 2, 3 pa no? Oh, ayun sa karton. Ito ang flavor.